ito yung ulam namin na panggabi. Tol, oh. Dito ka, Tol. Sinigang. Ito po sinigang ulam namin. Kanya namin. Yan. Tol, smile. Tol, yung kita yung mata mo. Ha? Yung kita yung mata mo para yan. Smile, yan. Ayan. Kain po tayo. Ito po yung kantin. Yan. Dapat ito, mga 3 minutes lang yan. Hindi yan kakamatin ng picture. Absorb ka sa ano. Tol, yung ano, yung hindi mo nila? Yung bacon? Yung ano, yung tawag doon? Sigang mo? Sinigang? Oo, baboy, yung nila? Sinigang ang baboy? Oo. Wala yun. Ay, na. Mga tayo. 3 minutes lang yan. Ano ba yan doon? Ha? Bakit ako? Bakit? Bakit? Lagay mo? Eh, ako naman pwede naman ito. So, 3 minutes yan. Kaya na. Tol, smile. I-review mo ito.